Live mula sa Batasang Pambansa, nangunguna sa balita si News 5 House Correspondent Marian Enriquez. Marian, ano mga siniwalat sa pagdinig sa Kamara? Yes, Jiggy, sina Senator Jinggoy Estrada at Joel Villanueva ang mga nilaglag sa pagdinig ng House Infracom ngayong araw. Ayon kay dating DPWH Bulacan 1st District or Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez, tumanggap umano ang dalawang senador ng kickback mula sa mga flood control projects sa Bulacan. Si Estrada ay nakapagbabaraw ng nasa 355 million pesos na halaga ng mga proyekto sa Hagonoy, Malolos at Kalumpit. Habang si Villanueva naman, 600 million pesos daw ang halaga ng flood control projects na nilabas para sa Balagtas at Bocaue. Ang dalawang senador, parehong 30% ang SOP o yung kickback daw mula sa mga proyekto. Jiggy.